Hey, another day, another vlog na naman tayo. Sa ngayon, papakita ko sa inyo yung pinagkakaabalahan ko na project. Kasi wala kaming backhoe, kasi walang diesel. So mano-mano na lang. Hindi umabot yung diesel na nirequest namin. Pakita ko sa inyo yung mga labador ko na mga mababait at saka mapagkatiwalaan sa trabaho. Gusto nila ma-video daw, malagay sa Facebook. So bago ang lahat, paki-like at saka subscribe na rin. Tapos hit the notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. Okay, are you ready? So here comes. Say hi, hello. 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 Smile bar, smile. Bar. Hi raba, hi. Oh, hi.
Pat. Hi, Pat. TikTok, TikTok, Pat. TikTok. Ayun. Yun ang activity namin ngayong araw na to dito sa project namin. So, malapit na itong matapos. That's all. Thank you. Bye-bye.